linya naman nila para sa kuan siguro ni sa si artist. Ari dire mo chicken dong. Na Philippine Airlines. Anak-anak na. Niya na ta sa Toronto Airport may gala niya pag check-in ako. Isubra man og 4 ka kilo akong luggage. Mao nga gikuhaan na ako, tsukulit ay kong gikuha 4 ka kilo. Kaya 4 ka kilo ang sobra sa akong luggage. Kuman og timbang sa imong bag diha. Tagaan kaning boarding pass. Ngayon nakabutang gate C34. Ay mo nang pangitaw ng asa ng gate sa manay B o C. So na di hadapita na kanang araw, na di hadapita ang gate. Ngayon nakabutang man dire C34 Terminal 3. Kani sila mahigala sobra po nilang luggage ani mo na yung ilas ang gikuhaan. Nakasakay na ta sa aeroplano ya padung na ta ni sa Manila ikan din sa Toronto ya kani mga stewardess nanguha ni sila sa mga basura nga among ikanan wala silang share mga pagkaon kan dito sa pagkanaog sa aeroplano dong linya diri sa immigration ya immigration linya nga diri mga higala ay nag-request na ako nga mag-vlog kung ako dito sa airport si Juan Giba sa taot ni Iba itong Giba diyan ako sa Terminal 3 check-in ako para board sa comply pa doon Cebu wala pa ko alas 12:35 pa na akong flight alas 2:30 mabot ko Cebu alas 4 so kuwat sa ka mga pilaka oras pa din iniharap ko alas 10 o alas 9 din nabot taon na ko nagulak nanganaog na may galaw naghuwat na lang sa mga shuttle bus para mudahan na mo ato sa aeroplano para padung sa Cebu. Nakasakay na ta sa aeroplano padung Cebu may galaw padung ang dagan ngadto sa runway o kita ta dito sa Cebu karon naabot na ta sa Mactan Airport may galaw og mao to itong gisakyan ng aeroplano kana og niya nasakay na ta sa shuttle bus nga mo'y mudahan nato ngadto sa Terminal 2 na mao'y exit gate para magawas sa taning airport. Lugaya sa akong luggage
Asa naman ka to? Kung tara, kisa-kisa tagawan na rin talo. Naabot ako sa among balay mga higala o wa ako maglangan. Ang hatag ko aning pagabuntag na. Ang hatag ko aning pinadala sa akong mga anak. Kisingan? Sa akong asawa. Para nga to sa mga pagmamahal ko mga igagawa. Kaya itong gito pero kaya na yung mga ngalan. Ganun mo, puro niya. Mas kikay, mas kikay. Sige yan, sige yan. Oh, tawag. Tawag tong tawag pangano diha. Pareha sila na, pareha sila. Anji, Hoy, ay to, tawagan mo ate. Anji, Mirian. Chiska. Hoy, Jiska. Kaya ito ngayon. Oh, makakaya ito na. Mga higal ha. Marami sa kuhan, bukid. Punta ko dito. Ako nga ayaan. Hapit kami dito yung namahaw. Nangaon mo aksal. Nawing aksal, iskulo, napalit iskulo. Aksal puso. Niya karon ni commander eh. Wato mi sa ay bagong gi-open nga resort dire sa muang baryo sa Sitio Portland. Portland Agri-Park. Kanang Charlie, kanang tagian ng kuwan, kanang Kiki ni Joy, kanang nahadyan sa may kuwan pa, kanang doon, Happy Valentine's Day, Advance. Dito. Happy naman yung Valentine's.